Paglilinis naman po sa mga napinsalang paaralan sa Pangasinan, isa sa tututukan ng mga Tupad workers. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Pinalawig ang responsibilidad ng mga tulong panghanap buhay sa disadvantaged workers sa paglilinis at rehabilitasyon ng mga paaralan na napinsala sa Pangasinan. Kabilang sa mga lilinisang paaralan sa ilalim ng programa ay sa mga bahayan ng Alaminos City, Anda, Bani, Binmalay, Bulinaw, Burgos, Dasul, Mabini, Dagupan City, Calasiao, Mangaldan, Santa Barbara at Umingan upang matiyak ang kaayusan ng mga silid-aralan at magtuloy ang klase ng mga mag-aaral. Bukod pa rito, 81 Pangasinense ang tatanggapin sa internship program upang makatulong sa mga apektadong pamilya. Tatanggap ang mga benepisyaryo na itinakdang minimum daily wage sa rehiyon sa loob ng 10 araw na community-based work. Ayon sa Department of Labor and Employment, Region 1, 75 million pesos ang emergency employment assistance para sa mga apektadong individual dahil sa mga nagdaang sama ng panahon. Sakop din sa programa at pondo ang mga displaced workers sa La Union. Target na mabigyan ng panimula ang mga manggagawa na lubhang apektado sa mga nagdaang kalamidad. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.